kaaksyon, ako po si Felix Supiñano. Ngayon po ang first day ng Bicoloco 2025 at makikita nyo nga sa aking likuran ang naglalakihang mga hot air balloons. So ayan nga mga kaaksyon, kaninang alas 5 ng umaga ay talagang nagsana talaga yung mga tao dun sa labas kasi excited na silang makita yung mga nagsisilagayang hot air balloons. Makita nyo sa aking likuran talaga, mapabata, matanda, family and friends are welcome na welcome dito sa hot air balloons. So ngayon, magtanong-tanong naman tayo sa mga pumunta dito kung ano yung kanilang nararamdaman. So, tara! So, we are so glad that we have this Bicoloco this time. We are here regular attendees last year, but now we enjoy it a lot because we all know what we could expect this time. Thank you so much! Ako Bico! Actually, it's my second Bicoloco and magandang experience. It's really a good experience kahit medyo mainit, pero maganda. Mabuhay Bicoloco! So far, na-hype kami dahil sobrang hype ng mga tao. Even though hindi na magkarinigan dahil sa engine roar, pero lahat ng dito ko nag-enjoy. So, excited pa kami magbigay ng ride. How's your experience po sa pagsakay ng dyan sa race car? At babae mo yung driver? Okay, super exciting po siya. Tsaka kabado talaga. Pero ano naman po, tiwala naman po ako kasi mga professional po sila, lalo na po babae siya. So enjoy po tayo dito. Thank you so much. Bali, nanalatag kami dito from batalyon po. Itong ano po namin, sinisecure namin yung area talaga. Yung mga crowd, sinasabihan namin na huwag aapak din sa barikada. Sa amin lang is kung ano yung sabi sa amin ng organization, yung pag sinabi nilang bawal, yun din ang sinasabi po namin sa kanila. We had 6 balloons flying and 2 balloons on display. Hot air balloon is safe, but you have to have hot air balloon with good pilots. And all the pilots we have here are pilots with a lot of experience. We're very thankful with Ako Bicol, with Congressman Saldico. Kasi nga, when you speak of tourism kasi, it is a multiplier effect. So what do we have here? It's tourism. We have to maximize its fullest potential. Yung mga karatig bayan natin, karatig province, the entire Metro Manila, no? We are inviting you to visit our Bicoloco Year 2. At dyan nagtatapos ang unang araw ng Bicoloco Hot Air Balloon Display. Maraming salamat sa inyong pagpunta.